Babang! Wow! As in wow! So ito ang PLEXTONE lightweight gaming gear. So para sa gaming chair, para sa gaming phone, kailangan natin ng gaming headphone. Wow! Ano po pangalan? Napaka... So ito po ang PLEXTONE G800 gaming headphone. Heyow guys, so hello guys, Heyow guys, today is Heyow guys. So Heyow guys, welcome back sa aking YouTube channel. So panibagong unboxing video na naman tayo ngayon. So yun, so ating pong subscribers ay lumalago, marami. So maraming salamat po sa mga nagsusubscribe. At wala kayong tigil na sumusuporta sa akin kahit tayo, kung meron man o wala, thank you. So yun, tayo ngayon, unboxing. So kulang may gaming chair na tayo, meron na tayo ring light, meron na tayo LED lights, meron na tayong tawag doon, meron na tayo cellphone, Vivo, yan, Redmi. Ang kulang na lang sa atin ay Joe. Joke lang. So yun, ang kulang, hindi. So ang kulang natin, syempre ang kulang natin, babang! Wow! As in wow! So ito ang PLEXTONE lightweight gaming gear. So para sa gaming chair, para sa gaming phone, kailangan natin ng gaming headphone. Wow! Napaka... So ito po ang PLEXTONE G800 gaming headset. So metal bracket, rotating mic, and 15, okay. So yun, pwede natin itong PLEXTONE gaming headphone. So napakaingay dito sa taas dahil karamihan sa mga tao ngayon namamalengke na bumibili ng ulam. Yun, so yan po yung PLEXTONE. So ang ano lang yung pag-deliver ay medyo kusot-kusot yung karton. So buti naman safe yung pagka-deliver nila. So salamat pa rin sa Popcorn Philippines. Thank you. Hey, dug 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 dug. Boom! Wow! So meron siyang, so thank you sa aking supportive friend. Nandito ngayon si the Nightcrawler pa rin. Yun, Nightcrawler. Thank you sa yung nag-ano sa akin sa video, yung itong lahat. Thank you, si manager. So pag-subscribe nyo din channel niya, ang Nightcrawler D'Angelo. So yan, napakaganda kanyang teka, whoops. Wow, ang ganda. Ang laki. Oh. So, syempre, pwedeng-pwede sa ating mobile phone. Wow. Yan yung kanyang pang headset. So, yan, tatanggalin natin. So, ganyan siya kahaba. Wow. Isang kalahati. Isang di pa ganun. So, yan, kung makikita nyo guys. Wow. Wow. So, napapawaw si... Ang manager. So, yan. So, kitang-kita nyo, ito yung mic niya. So para ka ng streamer. Napakaingay ang aso pati motor. So yan guys. So so hindi pa yan kompleto. Meron pa yan laman. So wala na po laman karton niya. So tatapon na natin. Wag. Joke. Okay. Display ang maganda. Okay, pumuputok. Sana all pumuputok. So ito ang kanyang papel, Chinese character. At yan, papel na may mga chuchenes na inchik na chong-chong-ching. So yan, and then ito yung pwede siyang pang PC. I-connect mo to yung sa cellphone, yung headphone. Pupok. And then saksak mo na, saksak mo sa PC mo. Yan. Yun lang. So yan. So ito try natin ngayon ang kung gaano kalakas itong sounds. So isa-try natin ngayon. So matibay yan, no? Ambot yung kanyang dito sa tenga. So yan, pag sinuot. Oh, yun! So yun, daig mo pang ano rito, piloto at announcer, DJ. So kaya ito try natin. First yung ano
ba yan? Ang ingay, pero okay. Oh, ingay. Yan guys. So nakakonect na siya sa sa cellphone ko. Yan, nakakonect na. Yan, nakakonect na cellphone ko. Hello, sound test. Call center? Hello, pag ganito buo. Pag nilayo natin, hello, sound test, sound test, sound test, sound test. So maganda pa rin yung sounds niya, no? Yung mic, extra yung mic. Bendable ba siya? So bendable siya, yan, no? So bili-bili na po kayo ng mga produkto namin. So mura lang naman. So ayan, no? So nabebenta siya, ayan, no? Wow, Oh. 360 ba? 360? Ay, hindi. Akala ko 360. Pero ito 360 to. Ito sinasabing 360. Okay. So, hello guys. So, ayan. Meron na tayong... Yan, mic. So, ayan. Na-try na natin yung mic. So, narinig nyo. Na-connect na yan. No? Na-connect sa cellphone ko. So, tatry naman natin ngayon yung music. Kung gaano siya kalakas yung quality ng kanyang sound. So, Paano? Nakasagad na siya. yan. Naka-ano siya. Sagad. Sagad na pa sagad. Hanggang dito po sa labas, naririnig namin. So yun guys, narinig nyo na ha. So pwede natin i-adjust yan yung volume niya dito. Kung ito yung adjustan nyo, ayan o. Ayan o, yung volume niya. Parang pwede ka sa PC ano? Oh, pwede sa PC yan. So Parang tanggalin mo PC na yan. Mr. Angelo the Nightcrawler. So na-unbox na natin tong PLEXTONE G800 gaming So meron naman tayong mini, ayan o. So kung medyo nalalakihan kayo dito, mabigat sa tenga at sa mga hindi sanay. So meron tayong maliit, ayan o. Ating Lolita. So ito, maliit na Xiaomi ito headset ng Xiaomi. Hindi makita. Ayan, sana yan. So ang kulay niya ay, so kung makikita naka-plastic, purple, ayan. Purple. So yan. So ito ay hatid shinyo lang Xiaomi. Mahaba yan, no? Tsaka purple, magandang kulay niya. Yun, no? Oh, di ba? Tapos meron siya extra earpiece. Koma dito pinapalitan yan dito kapag hindi kasya sa tenga mo. So yun. Yan, pag hindi nyo gamit o nakahiga kayo, ito gamitin nyo. Yan, Xiaomi. Napakaganda ng kanilang mga produkto. Hope you enjoy this video, our unboxing video ng PLEXTONE gaming headset. At syempre ang Xiaomi headset. So nakakagutom na guys. Nakakagutom na. So meron tayo ngayon mukbang. Alam to bimagsamyang tayo. Ako, kakakain ko lang kanina na ang kuwan. Pagpansit Sa'yo na lang to to. na extra Sa'yo na to. spicy. Wadi, alam ko duwala sa niya, seasoning lang. Wadi, gaso-asok man ako kanina. So Busi sa pichilan daw. So magsa-shout out tayo. Kumanan pa mo. Batak lang eh. So, sino ba siya shoutout? Shout out din kay Kuya Ernst, nanonood ngayon. Yan, salamat po sa panonood na aking YouTube vlog, aking mga unboxing videos. Maraming salamat po. Ingat po kayo dyan lagi sa lugar na kung nasaan man kayo. Yan, kasama po ng iyong pamilya. Yan. Maraming salamat po at God bless. Sana po magkita pa tayo at magtagayan tayo. Pupunta, ano yan? Tagaya. Well, okay, thank you guys. I hope you enjoy my video. And manood lang kayo lang sa aking YouTube vlog. Thank you and God bless.